Bangus dagupan, 50 pesos na kada isang piraso. Ayan po yung presyo. Tapos may mga hasa-hasa pa rin po tayo dito ng mga latag ng mga tumpukan sa halagang 100 pesos. At ang ating mga per kilo po ay 150. Magkano per kilo mo ngayon ang ampalaya? 50 kalahati, boss. 100 pesos na per kilo, 50 pesos po sa kalahating kilo. Ang sitaw, Sitaw, bitching ko, pustado. baking ko ang kada tali. Bigaya ko niya, sige, 20, bigay mo yan. Ayun, 20 pesos pwede niyong ibigay sa ating mga kababayan na mga namimili po rito, no? Eh, magkano po yung pakbit nyo, Nay? 70 kilo. 70 pesos na kilo. Pada, sariwa-sariwa. Ayan po. Ang sariwa, nag-iisa na lang. Magkano po ang presyo niya, Nay? 280 lang. 280 ang per kilo. Ang ganda, no? Sa mga per kilo, no, ng ating mga sagisi, 160. Ayan, yung mga latag po nila ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Batalay. Pangsabaw. Ayan, masarap sa sinigang, batalay. Magkano kilo, te? 160. Ayun po yung per kilo, 160. Ang mga yellow pintuna, no? Yan po ang kilo ay 180. Ang ating hipon ay 250 naman po dito. 250 na per kilo ng hipon. Lodi, shout out! 200 pesos na per kilo ng ating Gigi o galunggong. Tapos 100 pesos na tumpukan. 100. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan. 20 na per kilo ng ating mga bigit at 50 pesos sa kada tumpok. Kilo ng ating mga pusit kalawang, 180 naman po dito. Talagang 50 pesos. Siguradong ulam na maghapon ng iyong pamilya. Murang-mura sa tumpukan ng halagang 50 pesos na tawid. Kabasi rin po ay 50 pesos. Ang dami, oh. Sariwa yan. At ang ating sapsap ay 50 pesos na kada tumpukan. Magkano yung tawilis mo? 20 na lang. 120 ang per kilo doon sa mga banak mo. Magkano? 140 per kilo. Tapos yung bisugo mo na magaganda. 280 na per kilo. So meron ka na tuna. Magkano? Good morning po sa ating lahat. Tayo po ay nandito sa Malabon, Tumpukan. So mag-a-update tayo ng kanilang mga panibagong presyohan ng tumpukan dito sa pag-akit po ng tulay. Talagang ating mga kababayan ay naghahanap po rin pa rin po ng mga murang presyo ng bilhin sa Malabon, Tumpukan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Bangus dagupan, 50 pesos na kada isang piraso. Ayan po yung presyo. Tapos may mga hasa-hasa pa rin po tayo dito ng mga latag ng mga tumpukan sa halagang 100 pesos. At ang ating mga per kilo po ay 150. 120 na kilo ng ating gulyasan. Ayun, 100 pesos na kilo, no? Kuya, maraming salamat po. Dito tayo sa kabila sa mga nagbebenta po ng mga gulay at aalamin natin ang kanilang mga presyo ng kanilang latag na gulay dito sa Malabon Fish Market. So idol, magkano ang iyong mga okra? Gandang umaga sa inyo, guys. So shoutout sa iyo, Lodi. Ayun. So yan po yung mga latag ng kanilang mga gulay, no? Kumayo ko sa Malabon. Dito ay makakabili kayo ng mga murang gulay. Higop kayo ng sabaw, hanggang palamig. Magkano per kilo mo ngayon ang ampalaya? 50 kalahati, boss. 100 pesos na per kilo, 50 pesos po sa kalahating kilo. Ang sitaw,
Dito, Butchiko, Pastando. Bikin ko ang kada Di tali. kaya ko na. Sige, 20, bigay mo yan. Ayun, 20 pesos. Pwede nyo ibigay sa ating mga kababayan na mga namimili Malamig po na rito, yun. no? Masarap magsabaw ngayon ng sinigang. Dito naman tayo kay Nanay. Nagbebenta po ng mga pakbet. Nay, magkano po yung pakbet nyo, Nay? 70 kilo. 70 pesos na kilo. So, hindi tayo magtatagal dito sa gulayan. Carrots. At iikot pa rin po tayo sa kanilang mga tentahan po dito sa Malabon, Tumpukan. Nay, marami po salamat. Thank you po. Medyo ito po, ah. Ano po? 20 to? Alaman, magkano daw? So, may kalamansi po dito, no? Sa halagang 20 pesos. O yun, no? Di ba? Pag bumili kayo ng kalamansi, may dagdag pa sa halagang 20 pesos. Meron din po kayo mga mabibili dito na mga siling pula. Sa halagang 10 pesos na kada plastic. Idol, thank you ah. Salamat. Magkano sa luya? Kuya, good morning. Maulan. Dito ang per kilo ng ating mga bangus dagupan, no? O kada piraso, 180. 190 ang isang piraso. Dito po ay 120 na per kilo ng ating bangus dagupan, no? Espada, sariwang-sariwa. Ayan po. Ang sariwa, nag-iisa na lang. Magkano po ang presyo niyan, Nay? 280 lang. 280 ang per kilo. Ang ganda, no? Yan, laki yung haba. Tapos may bangus dagupan po dito sa halagang Nag-iisa na isang lang. piraso pala nito ay 120, hindi pala per kilo. Isang piraso ay 120. Oo, per piraso. Meron ng ano? Okay. Meron na po eh. Sa mga per kilo, no, ng ating mga sagisi, 160. Ayan, yung mga latag po nila ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Batalay. Pagsabaw, pagsabaw, pagsabaw. Ayan, masarap sa sinigang, batalay. Magkano ang kilo, te? 160. Ayun po yung per kilo, 160. Ayan, ang ganda, oh. Ayos na ayos sa maulan na panahon ang ating mga bentahan po ng isda rito. Sabawan nyo lang po ay siguradong sulit at ulam na. Kaya mga yellow pintuna, no? Yan po ang kilo ay 180. Maulan. Tapos, pag ano na lang uli ha. Yan po yung mga nakadaing na bangus na masarap pipirito, no? So, 100 pesos na kada tumpukan. Tapos, sa mga kada piraso po ng ating mga bangus po dito, halagang 120 ang isang piraso at 100 pesos. May mga salinyasi rin po tayo ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos at sapsap. Tapos, ang ganun po natin ay 200 pesos na per kilo. Ang ating hipon ay 250 naman po dito. 250 na per kilo ng hipon. Tapos may mga tilapia pa rin po tayo dito sa tumpukan, 100 pesos. At ang bangus po natin ay 120. So yan po yung kanilang mga latag po dito ng tilapia Batangas at bangus. Tapos tulis na ginagawa pong sardinas ay halagang 50 pesos na kada tumpukan. Lodi, shout out! Shout
200 pesos na per kilo ng ating Gigi o galunggong. Tapos 100 pesos na tumpukan. 100. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan. Salamat. Shout out sa'yo, Lodi. Shout out. Ayun. Ayun. 120 na per kilo ng ating mga bigit at 50 pesos sa kada tumpok. Ang salinyasin natin ay 50 pesos na kada tumpukan. So laban lang tayo at malakas na talaga ang ulan. So 50 pesos na kada tumpukan ng ating bangus pandaing. At ang ating mga tumpok na pusit, 100 pesos per piraso na mga bangus. Ang kilo ng ating tulingan ay 130. Yellowfin tuna. Ayan. Kada piraso po ang mga bentahan po natin dito na ngayon ng mga bangus, no? Tumpukan po ng ating mga galunggong dito ay 100 pesos. Kilo ng ating mga pusit kalawang, 180 naman po dito. Tapos may mga tumpukan po tayo dito ng mga isdang chabeta sa halagang 50 pesos. Siguradong ulam na maghapon ng iyong pamilya. Ulam na at masarap talaga. Thank you. 50 pesos naman po sa tumpukan po ng tawilis. Madami na. Ayan. So grabe po yung mga tumpukan nila. Oh. Sa halagang 50 pesos ay madami na. Kuya, ane, bago Murang-mura sa tumpukan ang halagang 50 pesos na tawil. Kabasi rin po ay 50 pesos. Ang dami, oh. Sariwa yan. Yan po ay 50 pesos na tumpukan po ng mga kabasi. Meron din po mga kalaso sa ilalim, oh. 100 pesos na tumpukan. 140 naman po na tumpok. 3 piraso pong bangus. Tumpukan naman po ng ating mga bilis, 50 pesos. At ang ating sapsap ay 50 pesos na kada tumpukan. Ito na 50. Kuya, 50 lang kuya tumpok mo. Sariwang sapsap. Alright, so yan po yung per kilo ng ating bangus dagupan, no? 160, 140 naman po sa gulyasan. Yan po yung mga presyo ng kanyang latag na isda, no? Okay lang, okay lang. Kung nag-iikot ka, babalik mo na. Magkano yung tawilis mo? 20 na lang. 120 ang per kilo doon sa mga banak mo. Magkano? 140 per kilo. Tapos yung bisugo mo na magaganda, 40 ka lahat. Yan na lang. 280 na per kilo. So meron ka na tuna. Magkano per kilo? 180 na lang. 180 na per kilo ng yellowfin tuna. So yan po yung price update po natin dito sa Malabon Fish Market. Tapos dito naman po ay 120 na per kilo ng ating bangus pandaing. Tapos ano po, dito po ang mga tumpok sa halagang 130, 3 piraso. Ayan, oh.